What's up YouTube? So ang atong topic karon magunong sa tagko ano? Ang atong topic karon instead nga maghisgot tag mga politika sa Pilipinas ay sa atong nahibawan kada bukas nato sa Facebook everywhere sa YouTube whatever bukas natong TV ang mabungad dahil nato nga balita is rally no? Kasamok sa Pilipinas rally tungod aning political what it is mga politiko nga mga kurakot so hinaut mo magundang na mo kurakot para ang mga tao sa Pilipinas dili na mga abroad okay Pilipinas na like everything behind kay ang Pilipinas sa mga kuan ang ubang kanasuran ang mga silingan na to mga dato na so hindi na sila kinahanglang mga abroad ang ilang mga citizen hindi na kinahanglang mga abroad dato na lang ilang kuan kay wa may kurakot so undang sa taning mga kuan mga sani mga kagubot nga mga hisgutanan since ang atong channel is PP2 Motorworks aduna kita pinaghisgutan karon kay daghan paghapon nga tanag sa hinungdan nga masira ang turbo no? So aniya karon nato sa itong atubangan isa kini ka turbo unit kibalid dalawang type ang turbo meron siyang vacuum type at saka meron siyang electronic type na actuator ang aniya na to karon is electronic na turbo na siyang actuator nito is electronic it is command by the computer nga mo open ang noise gate kung tag na siya boost so as you know turbo is the source of power so dili na ta kinahanglan mo direct to the point na ta ang atong hisgutan is ang mga common symptoms sa turbo common symptoms turbo failure so ang usa ka hinungdan sa usa ka sakyanan or an engine ang sintomas niya pagka turbo failure is lost power or dili na or wala na siya boost no lost power and then mura siya sluggish nga pagkakuan dili siya build up og kanang boost pressure so usa po na ka hinungdan nga doon na tay turbo tinatawag na turbo failure ang usa po na excessive smoke either blue smoke or combination with gray smoke is mao po na hinungdan nga ang turbo is dunay oil leaking inside into the exhaust and then hinungdan po is doon na po siya cause na black smoke pagka turbo failure doon na po yung black smoke meaning that is mga unburned nga mga fuel nga caused by the turbo failure and then doon na po siya itatawag na ito makadungog tag loud like winding noise like this one here yung kanyang impeller o yung kanang turbine kung failure po ito kanyang impeller or turbine
dito, magkukos po ito ng winding noise ito. Kasi magkikis siya doon sa pinaka pinaka casing niya. Andun yung cartridge casing no sa sulod. So may hinungdan nga mag-create siya ka ng winding noise. Dayon pagka create siya winding noise, ang usapod ka hinungdan sa pagka turbo failure is ang kanyang increase of oil consumption. So pag post niyo sa accelerator pedal, kini siya sa air side or sa fresh air side mo suction siya oil. Ang suction siya oil either gikan sa sulod sa kanyang oil seal sa turbo itself, or pagkasira na yung breather valve ninyo o barado ng breather valve, bypass na niya, isasaksyon na niya nito sa turbo. And then kung may check ninyo yung engine and you check the oil dipstick, malalaman ninyo na the oil level is going low because it has the increase of turbo failure and it has oil consumption because of the turbo. The turbo is sucking, no? So those are the things that normally signs of the turbo failure. So it's like ang turbo kasi hindi to basta-basta lang masira. This is designed to be the longest lifespan. Longest lifespan ito. Hindi to basta-basta masira kung nami-maintain ninyo ang oil change. Kung hindi nyo ma-maintain ang oil change, dyan na siya magsimula ng wear and tear, especially pagka dirty na yung dirty yung air filter. So pag dirty ang air filter, so mahirapan ang turbo mag-suction ng air na ipupush niya doon sa chamber. So ang gagawin ng turbo ngayon, magsa-suction siya ng doon sa breather valve. Doon siya magkuha ng air doon sa breather valve. Ma-bypass niya yung breather valve. And then magtataka na kayo na bakit maraming oil. So even though na bago na yung turbo, and yet marami pa ring oil na nasaksyon niya. So ang cause po niyan is yung sa breather valve or yung one-way valve or check valve na tinatawag, or madaling sabi breather valve. Pagkabarado na po ang breather valve, didiretso na po yung oil diyan magsaksyon. So ang pinaka scenario dyan para maiwasan, always do service maintenance, kasi ang turbo po masira. Mahal po ang turbo, mahal ang maintenance. So ito po yung cold side na air dito papasok, and then dito po sa kabila, dito po yung kanyang exhaust, dito po lalabas yung hot air dito. So ang system para ma-maintain niyo yung turbo condition, para
palagi po kayo mag-change oil, especially pagka gamit na gamit yung sasakyan, ginagamit nyo talaga, like every daily driven na mga sasakyan, palagi po kayo magpa-service ng 6 months, maximum 1 year. Kasi po ganito po yan, huwag kayong magbase sa mileage, kasi ang mileage hindi po yan accurate. Although ang manufacturer nagsasabi sa mileage na babasihan, but hindi po talaga yan. Dahil halimbawa sa traffic, yung odometer ninyo or odometer hindi gumagana, ngunit ang engine is running, no? So it doesn't count at all. It doesn't count. So doon po tayo magbabase sa every 6 months or maximum 1 year. Huwag nyo pong palagpasin, kasi po ang turbo is masilan po sa mga dirty oil. Ngayon, pag dirty oil na po ang inyong sasakyan, ang inyong engine, meron po kasing tinatawag dito sa taas ni Amanda, ito po yung kanyang oil feed ng turbo. So ngayon, pag dirty oil na po yung engine niyo, so may posibilidad na ang oil galleries or oil passage sa turbo pipe is mabarahan, and then hindi na po siya makapag-supply ng oil dito sa turbo, sa loob ng kanyang impeller to lubricate the bearing inside. Small tiny bearing, particle bearing, and then the impeller shaft. So kung wala na po siyang supply na oil, yan na po, maging bad na po ang yung turbo, kasi magkaroon po siya ng breakdown sa loob. Like magka overheat po ang turbo ninyo dito sa loob, ma-toasted yung kanyang dito sa loob, yung kanyang mga impeller shaft, na yun ang nagpapagana sa yung turbo. Especially iikot yan mga 1,000 times, kailangan po ng oil talaga yan supply para hindi siya mag breakdown. So dito siya, kita nyo, maliit lang yung kanyang oil feed dito. So kung dirty oil po ang inyong engine, so mag-clog po yan, and then hindi na siya magka-provide ng lubrication sa kanyang impeller. And then again, pagka-supply niya ng oil dito po sa baba is ang tinatawag na return. Dito po yung kanyang return pipe dito sa loob. So after na pag-supply niya dito po yan babagsak sa return pipe dito sa baba. Ibali nakaganyan po ang plaster niya. Ganyan. Okay? Nakaganyan. Normally it depends kung anong klaseng sasakyan kung meron kayo. Mga Volkswagen, Ford, iba-iba pong design. Meron pa ganyan, meron pa ganyan, meron pa ganyan. So itong turbo natin ngayon is sa Ford. And sa Ford ito. And then ang tawag nito sa Ford Focus. Okay? Ford Focus po ito. Electronic type na actuator. So again, sa loob nito is mayroong tinatawag na wastegate. So ito po yung kanyang push rod. Ito yung kanyang push rod.
ito po yung pupos, no, sa kanyang gate or equator gate or west gate or whatever, na pagdating na mga 4,000 to 6,000 RPM, it depends on kung na-remap yung mga computer ng car ninyo, whatever. So, but most likely 4,000 RPM, gagana po ito, mag-push na po ito siya ng full thrust or full po magbubos, gagana po ito. So mag open and close yung kanyang wastegate para mag-create siya ng boost, and then lalakas yung takbo ng makina niyo or yung mag-create siya ng power. Okay, so nothing much on the turbo side. Very simple lang ang turbo talaga. So but ang nag-design ito is very genius, and I believe very genius guy ang nag-design ito, and I believe dato na kayo naka-imbento ani, kasi wala pag yung kuan aning turbo, pag naka break the record aning turbo na ilahang ilisan, no? So saludo ko sa naging minto ani. Okay, so mauna na guys ang akong kasulti. Kung gusto mo humaba ang lifespan sa turbo ninyo, turbo unit, keep oil change every 6 months, maximum to 1 year, and please change air filter para hindi po masira yung kanyang turbo. Kasi pagka dirty na po yung air filter, yung dirty air filter, meron siyang mga small dust particles na isaksyon na dito. Yan po ang magsisilbing sunblaster, parang sunblaster. Yan po ang nagpapa-wear and tear ng kanyang turbine. Kita nyo pagka meron kayong numinipis yung kanyang turbo, the turbine is getting smaller. You know why? Because of the dirty air filter na yan ang parang sunblasting niya dito. Saksyon niya yung tiny particles of dust dito, or small like sun or dust or whatever. Yun po ang maging sunblaster niya para mag wear and tear ang inyong turbine dito, and then yun na po, hihina po ang higop, o hihina po yung kanyang suction dahil lumiliit, or the turbine is getting smaller because it's the issue of wear and tear. So that's all guys, thank you, bye bye.